Airport. Airport Dubai. Yan. Airport Dubai. Oh, yan oh, kakapsat. Dito ang airport ng Dubai. Yan. Dito kami sa ano ngayon, oh, pauwi na. Galing kami ng Burj Al Arab. Oh, ito ay yung ano, medyo malayo pa yung Burj Khalifa. Ito. Burj Khalifa. Mamaya makikita nyo yung kapsat, yung Burj Khalifa. Ngayon, Al-Farsha. Al-Farsha. Al-Quds. Al-Quds. So, amin pa, balik namin sa factory. Kakapsat. Kaya kapsat, ito na yung Burj Khalifa ng Dubai. Ito, makikita ito. Yan, Burj Khalifa dito sa Dubai. So, yung mga kapsat ko, hindi pa nakakita ng Burj Khalifa. Nandiyan, no? Yan ang Burj Khalifa. Oh, yan, Burj Khalifa. Kapsat. Ito rin yan ito. Yan, business bay yan. Business center lahat yan. Mga pang business na mga building yan. Marami. So ayun o. Oh, medyo malapit na tayo. Mga 1 kilometer na lang ang layo ng Burj Khalifa. Yun. So, hindi natin makitang masyado yung ano kasi ano eh, nakatakpan ng mga building. Pero pag nilapitan mo yan, talagang malulula ka sa taas niyan. Grabing taas niyan, kakapsat. So kasi kayong sa Pilipinas, kayo pa siya dito ba eh? May ganito ito makita yun na ito yung Burj Khalifa. Ito na oh. Ito. Project di Amarata. Dimar Project. Lagi ito, Project Dimar. Halos buka na amin dito yun eh. Sa Kadama. Properties. I-update ko mamaya kapsat tayo gigas na. Dahil may sampai kastak kalaman na building dito yung Dubai. Arami ito na lang. Malapit sa yun. Sa Jeddah. Sa may Jeddah yun. Ito mga project. Yan. So, yung mga tamak properties. Ang gaganda ng ano, kapsat. Nagmamayat na building dito eh. So ano kayo may dito ba may karata. Para makita yung manay kabil nga tak-tak naman nga building ang aramitin na dito Dubai. Ipakitakdam na mga kapsat. So nga ipos ko pa lang kapsat. So ito, oh. Burj Khalifa yung distance niya. Oh. Yan. Dubai. Dubai. Ito yung driver namin. Ito tayo dyan kapsat. So update kayo madamdam mga kapsat. I-post ko pa lang ulit ha. So kapsat, ito na yung ano. O ito kapsat. Yung ano, yung Harbor building. Mas mataas pa sa Burj Khalifa. Dito banda. Yan o. Yan sa mga building na yan. Ginagawa na yan kakapsat. Yan, ginagawa na. Yung ano, Harbor Tower. Pinakamalaki sa buong mundo na naman. Talo na naman ang Burj Khalifa kakapsat. Yan, dito area na to. Dito sa Jeddah na yan o. Dito makita mo. Katabi lang yan ng ano, IKEA Festival City. Yan, katabi lang ng Festival City. Dito naman ang Creek Metro Station. Yan. Yan o kapsat. Yan ang Harbor Tower. Ay, Harbor Tower, sorry. O yun, kakapsat. So, ayun. Yun lang kakapsat. Sige, bye-bye na. Bye-bye.